Hello everyone! Welcome to our YouTube channel. It's me, Super Rikki. And sa mga napadpad sa ating YouTube channel for today, maraming salamat po. Hindi po kalimutan na mag-subscribe sa ating channel, Super Rikki. Click the subscribe button andyan po sa baba. And of course, the notification bell para updated kayo sa ating mga videos na i-upload sa ating channel. At sa mga gusto na matuto ng Cebuano language or Bisaya, then this channel is for you. So for today, ang pag-uusapan po natin ay ang common Bisaya or Cebuano phrases. Sa mga non-Cebuano or non-Bisaya speakers, pwede nyo itong matutunan or ma-apply the moment na bibisita kayo sa mga lugar na, of course, mga Bisaya or mga Cebuano people. Then, at least, kahit papano, you have this basic phrases in Cebuano. So, for today, top 10 common Cebuano or Bisaya phrases ang ating pag-aaralan. So first, ang ating Cebuano phrase ay magandang umaga. In Cebuano, ang magandang umaga ay maayong buntag. So, pag pupunta kayo ng Cebu or ng Davao, pwede nyo gamitin as a greetings, no? Maayong buntag sa atong tanan. So, yun. Pangalawang phrase ay magandang tanghali. Maayong pudto. So yan po ang ating pangalawang phrase. Pag dating kayo sa Cebu Airport or Mactan Airport o di kaya sa Davao International Airport, tapos mga tanghali na kayo darating, then you can say maayong pudto sa inyong tanan. So meaning magandang tanghali sa inyong lahat. Yun. So, ating third phrase ay, so hapon naman, let's say hapon. So, ang hapon din sa Cebuano, magandang hapon. But, ang maganda, you can change it to maayo or maayong hapon. Then, sa gabi, ang ating pang-apat na phrase ay, magandang gabi. In Cebuano or in Bisaya, maayong gabi. So, yan ang ating pang-apat na common phrases or common phrase in Cebuano. Ang ating panglimang phrase ay walang anuman. So, in Cebuano, walay sapayan. Like for example, ikaw magbibigay ka ng isang prutas or any gift sa isang tao, then ang sasabihin mo, pag nagpasalamat ang isang tao sa iyong binigay, then you can say, walay sapayan. Yun! So, sa ating pang-anim, ang pang-anim ay, this is very common but I hope sa mga hindi pa to alam, then you can express your love towards someone or towards somebody else, then by saying, mahal kita, or in Cebuano, or in Bisaya, gihigugma tika. Like for example, mag-express ka ng love towards sa isang tao, then you can say it, gihigugma tika. Yun! So ang ating pang-walong phrase, kinakabahan ako. So paano natin ito gagamitin in Cebuano? Ang kanyang equivalent sa Cebuano ay gikulbaan ko. Like for example, may sakuna na paparating. Then, you are afraid sa safety ng iyong pamilya. Then you can say, gikulbaan man ko isa ko ang pamilya. Kana, mo na ato ang ika-walo na phrase, common phrase sa Cebuano.
At ang ating second to the last phrase ay ito. Sa mga hindi masyado maganda ang pag-uugali, in Tagalog, ang sama ng ugali mo. Oh, yun. In Cebuano, pwede nating sabihin na ngilad kaayo kag batasan. O, like for example, may kakilala kang Bisaya na hindi masyado magandang pag-uugali, then you can say, ngilad kay kag batasan. Yun! At ang ating panghuli nating na common phrase in Cebuano or in Bisaya ay, ganda naman dito. Oh, ang ganda naman dito. In Cebuano, pwede mong sabihin na, ninduta diri oy. Yun, ninduta diri oy. It could be a place, a tourist destination, a mall, or lugar na na-amaze ka because of course, maganda. At yan po ang ating top 10 common phrases in Cebuano or in Bisaya na ating pong, of course, na-discuss today. Ating muling balikan ang mga common phrases sa Bisaya. Ang sa Tagalog, magandang umaga. Sa Bisaya, maayong buntag. Sa Tagalog, magandang tanghali. Sa Bisaya, maayong udto. Sa Tagalog, magandang hapon. Sa Bisaya, maayong hapon. Sa Tagalog, magandang gabi. Sa Bisaya, maayong gabi. Sa Tagalog, walang anuman. Sa Bisaya, walay sapayan. Sa Tagalog, mahal kita. Sa Bisaya, gihigugma tika. Sa Tagalog, kinakabahan ako. Sa Bisaya, gikulbaan ko. Sa Tagalog, ang sama ng ugali mo. Sa Bisaya, ngilad kaayo kag batasan. Sa Tagalog, ganda naman dito. Sa Bisaya, ninduta diri oy. And I hope babalik pa rin kayo sa ating channel para pa sa iba pang mga kaalaman tungkol sa Cebuano or Bisaya na pwede din yung gamitin the moment na pupunta kayo sa mga lugar na ang mga tao ay of course mga Bisaya or mga Cebuano. At yan po. Again, don't forget to click the subscribe button and the notification bell. Of course, the pandemic is still there. Don't forget to wear our face mask, face shield, and social distancing as a help sa ating government. This is again Rikki. Magandang araw sa ating lahat.